Buli ka, no? No? No. Buli ka, no. Ito na siya, kung di asaw pa ako, magpapasag na siya. Eh, may masag yan. Nabukon ko iparang sona. Buli ka, no? Na. Karan. Walang tawa singit to. Ayan. Oh, si Bako. Isa kami tubig na yan. Kita nga ka. Buli ka, no? Yeah. Pero dito. Ayaw na ko ba na yung hindi maanuman ay parayaw na yung hindi maanuman. Ibabalik ka daw, ibabalik sarap Hoy nakalingaling isa-isa, ipang ko hindi pasusuya. Ibabalik ko bang hindi maanuman, ibabalik ko hindi maanuman. Ay makamula isang itutunan, ibabalik ko bang hindi magkakak. Ibabalik pakun mo, maasang umain bunga. Ikaw na ngayon isang dalawa. Ayaw na ko ba na yung kumaluma. Ayaw na ko ba yung isang piyat-lihan. Kasi makakakampungan. Ay mataon na dalang naman bangunan. Ay sa ko na yung pag-inulang kuyan. Ay pag-ibig ka sunan. Ibabalik baliso. Ayaw na yung malubo. Sa kong ilimundo ay makayat ba isang tinitingan ko. Imabalis ako ang tinitingan ko. Isinap ko sa gabi ay manguno. Ayaw na yan ko isang ko ino-ino. Karamang nato na yung inito tanga. Karamang sa parang harap na subo-subo. Minsan na yung inipapuno ako. Ay masito na yung inilanganon ko.